Ayan mga bossing, ngayon po ay bumalik po tayo dito sa San Quintin, Pangasinan. Ayan, dito na yung mga order ni boss. Ikakabit na lang po natin. Ayan o, San Quintin. Ayan, kakabit natin yung mga submersible, tsaka yung aerator. Ayan. Gagawa tayo ng kanyang source of oxygen. Andun din po yung isa. Halos kakarating din lang po natin. Yan pa lang po nampisan natin. Tapos kung napansin nyo yung last na video ko mga kahito, ayan. Tapos ito yung may katawan ng saging nung nakaraan. Tapos ito ngayon yung bagong gawa. Ayan, dito naman po lalagyan ng bagong tubig. Ayan. Halos 3 days din po nilang ginawa. O 4 days. Ayan. Tapos mamaya ipapakita ko po sa inyo yung natapos po natin. Ako po yung pumunta dito kasi ako lang po yung magkakabit. Yan, wala tayong kasama. Tapos mamayang gabi mga 6, andyan na po yung isda. Yan, narinig nyo naman, lakas ng kulog. Yan din po yung roof nya. Pinaltan na po ng transparent para po maaraw pa rin kahit pa paano. Yan. Mamaya i-update ko po kayo sa mga natapos ko, sa mga nagawa ko, para po kahit paano kung sakaling gusto nyong gayahin sa mga nag-uumpisa, pwede nyo pong gayahin. Pero ang gagawin ko po dito mga kahito, kahit isang submersible lang, ayan po yung suggestion. Kahit dito lang po kumukuha yung submersible, umiikot din sa kabila, babalik pa rin yung tubig kasi magka-level din lang naman po yung PVC. Kung gaano po yung taas ng PVC, ganoon din po yung tubig nitong dalawa. Tapos ang gagawin po natin, iipitin po natin to. Yung PVC, iipitin po natin gaya nito para ang mangyari po dito parang shower lang yung labas niya papunta doon. Tapos dito naman po yung paganon para parang umiikot pa rin yung tubig maliban po sa aerator. So ayun nga mga ito, mamaya update ko kayo sa mga matatapos ko po. Kahit pa paano sana makatulong po ito. Tapos sa mga basher ko dyan, yan, sige galingan nyo mag-bash, wala pong problema. Mas gusto ko po yun. Yan. At ayun nga mga kahito, ngayon po ay tapos na po tayong mag-install ng kanilang oxygen tsaka submersible. Ngayon naman po kung nakikita nyo sila, yan, nagbabawas na po tayo ng tubig dahil yung tubig po nila ay nung nakaraang araw pa po sobrang lamig na, kaya kailangan po nating magbawas. Tapos mamayang pagdating ng isda, magdadagdag po tayo. Ang gamit po nilang source of water po yung makina. Ayan, nakatago kasi tag-ulan. Ayan o, kung nakikita nyo. Tapos meron din po silang Jetmatic. Ayan, papakita ko po yung kanilang drain. Ayan, ayan si Bossing, si Sir Rod. Yan yung may-ari. Kasi ito naman yung drain. Tapos dito naman po, papakita rin po natin yung po nating mga oxygen po nila. Ito po ay hangin. Maliban po dito sa hose na to, ito naman po ay tubig. So, subukan po natin yung kanilang po. Kung makikita nyo yan, kung gaano kalakas. Hindi po ito LP200, pero yung bula po ng tubig, ayan, napakalakas po. Hindi po siya LP200. Yan, normal na aerator lang po ito na nasa libo lang din yung presyo, pero yung hangin sobrang lakas. Yan. Tapos dito naman po sa sa isa. Yan, diyan po. Naman po yung isa, yung sa tubig naman po ito. Ayun, makikita nyo. Yan. Pinapaikot niya po yung pinakatubig dito concrete pan. Ayan kung nakikita nyo, ayan, ito po yung in-install po natin. Ang ginawa po ni Sir Rod, lahat po ng gamit pina-order niya po sa atin. Tapos in-orderan po natin siya, dineliver po natin dito, tapos in-install po natin. Ayan, nag-rush po tayo ngayon dahil mamayang 6 ay kukunin na po natin yung isda. Mamayang 6, antayin natin yung kasamahan natin. Ayan, mag-deliver po tayo sa Poblacion Zone 2 sa Villasis, Asingan, tapos dito sa San Quintin, plus meron pang nagpahabol dun sa Malasiki, kaya sigurado magagabihan na po tayo. Kaya ang gagawin po natin mga kahito,
uunahin po natin yung mga madadaanan. Ayan. Kaya sa mga gusto pong umorder po ng fingerlings, ayan, direct hatchery po tayo. Wala pong agent. Sa mga gusto pong mag-ano po, PM lang po kayo sa Facebook ko, yung Froy Luna, o kaya sa number ko na 096363-19471. Ayan. So yun lang mga ito, sa mga gusto pong magpa-tutorial din dyan, ayan, open po tayo sa tutorial. Tayo po mismo yung bibisit sa lugar nyo. Ayan. So yun lang mga ito, maraming salamat po sa panonood ng video na ito. Yan.